So what's up mga idol ha? Anyway, magandang hapon sa ating lahat. Wow, char. Hulaan nyo kung ano ito. Ito yung tinatawag na avocado. In Maranao, abacada. Yan gano'n. Mamaya ito na yung Maranao, avocado. Yan katawan. Ano ka na ba ka? Maranao. Yung gano'n, pesa na, di ko atan. Ito na yung mana avocado. Ito na yung Maranao, avocado. So meron yung miyakalalay na avocado. Especially avocado. Kaya mamukang ano. Ay English ay na avocado. Ay Tagalog yan na avocado. Ay pa na Maranao niya na avocado. Ay pa na Maguindanao niya na avocado. Sitira na langon din na avocado. Kaya mamukang ano. Anyway, dahil wala muna tayong magawa. Wala muna tayong vlogs. So ito, may nakita ko doon na avocado. Yeah, malutan of man na ako. At ano ba yung pag-experiment na kaya mamukyangan mo? Eleni, ikaw pa sa avocado. Yung edi siya di pangon na. So mau pa kasalok, magiraw nga ro. Nabungap mambagara. Charang! Yun! Wow! Avocado. This is avocado. So kailangan natin ng ano sarili. Yan na minamiyukman. Wala kayo nito. Ako lang mayroon. Ay dos. Do. Wow. Ang avocado pa. So giya na kailangan na malungon siya malipangon na. Malungon do di pangon na. Panorisa para mapiak kag sarili tangaon. Madapo na avocado. Ang avocado. Yan ano ay. Sige, ano tanong na yan lakatan. Nakapipitaam. Yan. Yuhu. Yes. Yuhu. Wow. Yummy. Avocado. Yummy. Nih namin ang panay na ilang pawe. Di ka nung pakakan. Mamaya. Mamaya. Di ka mong kano. Nabakamap ka sa avocado. Akan na ba? Gina na pitero ka na. Nakanabakam ka. Main namin ang laman na. Mia kapi para sa avocado. Pinakamadabu avocado miya ilang. Yo. Taam-taam, toga-toga ayog, nagrabista. Anyway, mga idol, happy Eid al-Adha sa ating lahat. Mashallah. Yung utuan na kikuha niya na mapinubali yan ng mga kambing, mga sape, na napesubusi ko yan. Na naitugyo ko niyo. Kaya mamukyangan. Isugaw iya ka panumbali. Nakatesa ka tanong na. May sumbali tanong na avocado. Dapat tanong ka sumbali. Ito. Yan. So yun. So, tara! Yan. Meron na tayong avocado mga idol. Mamaya ito na yung mapiki di siya. Bisa sangari. Bisa mo naging mga idol sangari. So, gitu. Ito. Ha? Ito na, pagripo mo. Pagsikan. Ano, bagkapakasyo ka. Wala mo, di na tapos. Miyak wano na na. Wala. Wala, miyad mo eh? Hindi, matuga ha. Wala, kasi na. Hindi ako siya pang ano. Nagkita kayo pa si mga idol. Bye-bye. Nagkita kayo mga soke. We are back. We are back to our vlogs. Yes. So kata, umin ako sa kuha na nga available ako namin. Condense. Na natiguan no ronaya. Gaya. So kung sa condense. Idol. Mamaya hindi ka man nagkapakaya. Piligat nga.
basta pala kita na di ka pa sa abogado. Down, sige. Nasa mo. Kung may ada sulit kita kan. Inam ayaw mo yan. Inam. Ay. Gimana rin mama niyan, abogado na niya, pepe na pakatay doon. Tama na lang ko na mga pepe kotis, kaya kotis sira na kotis, abogado. Lawan na. Ha? Mapevitamin. Mapivitamin. Ay, nukari ay. Tama ko ba mapivitamin ha? Grabe. Gluten. It's so delicious. Mga idol. Nagito pa siya, pa siya kuwang mo. Naikun. So, kata mga idol, meron niyo, additional man sa ginga resipita, no? Ice. Dia ice na may apepe mo, di pa mo po kagyan. Wala nga mambu. Dia di kutis, na pakapepe abuntal. Diba ka na ito ay saka. Do. Ayaw ya. Ito na niya kaputol kayo ni. Aduh, miya tengah. Okay. Okay mo. Kala mo naman umalaya buka rin, hindi pa isa. Ito special lah. Tota ka. Sorry pa 10 minutes nagkatalo sa ito ice. Gimana ka pa nga, may lang nagito mga Amerikano, nagikapa ko nila, tigo nila sa ice. Ito. Nah. Allahu Akbar papa eh, ang tulad na. Tuno. Putula ice, nangyari Ano? At iba na galing ka sa ice. Sa importante na malukat ang gawan. Nagyuto. Kinamit na kaya nga abogado me. So, bye. Sa ano dun ka. Kapipitaam.